Yun, yun oh. Hello mga kasiklista! Kumusta? Welcome back po to my channel. Meron po akong ituturo ngayon, simple tips kung paano mapabilis ang pag-subscribe sa inyong YouTube channel. Ituturo ko kung paano mag-generate ng isang URL na kapag i-click ng user ay magdadirect ito sa inyong YouTube channel at magkakaroon ng isang pop-up screen na kung saan pwede siyang mamili na mag-subscribe or hindi. So, paano nga ba ito gawin? So, tingnan ang mga sumusunod na steps. Unang-una, syempre, pumuntahan mo yung YouTube na website. Tapos, kunin mo yung URL mo. So, to get the URL of your YouTube channel, you have to click this profile picture here. Tapos, click mo lang yung your channel. Tapos, ito na yung URL mo. So, ito, tanggalin mo lang tong extra text dito. Yan. So, yan na yung URL mo. Another way to get the URL is, punta ka din doon sa settings. Then, punta ka doon sa view advanced settings. Then, ito, yung custom URL mo. So, this way is kung meron ka ng custom URL. If wala ka pang URL na custom, since may requirements to, bago ka makapag-set ng custom URL, gamitin mo yung previously, which is ito. Click ka dyan sa channel. Yan. Tapos, tanggalin mo yung add text na ads as subscriber. Okay, so yung susunod na gagawin is maglagay ka ng isang mahiwagang text dito. So yung mahiwagang text na ilalagay para makapag-generate ng pop-up is yung sub_confirmation is equal to 1. Yan, so kitang-kita nyo naman. So after nilagay itong text na to sa URL, tapos, kung itong buong URL ang ibibigay mo to the user na gusto mong mag-subscribe sa channel mo, automatic ito yung magdi-display yan. So, try natin i-copy ito. Copy. Tapos, kunyari, i-close natin lahat ng pintay ng bago. Tapos, paste natin. Yun. So, dapat lalabas na yung yan. Confirm channel subscription. So, yan yung way para diretso ng lalabas yung cancel at saka subscribe na button if ibigay mo yung URL sa user. Okay. So, try natin yung custom na Try natin yung custom na URL. So, ito copy na lang natin ito muna. Question mark for sub confirmation 1. So, your channel. Tapos, sa settings. Advanced settings. Custom URL. Tapos, yan na siya. Ito na yung custom URL mo. So, ilagay mo lang yung yan. Sub confirmation 1. Enter. Yan. So, pwedeng itong link na to, ito na yung ibigay mo or i-post mo na sa isang post na may bayanihan session. Tapos, another tip na ibibigay ko is itong URL na to, di ba, masyado siyang mahaba. And then, kitang-kita kung ano yung username mo. Tapos, ito, kitang-kita tong parameter or text. So, another way para ma-shorten tong URL na to is punta ka sa bit.ly.com. Isa po itong URL shortener. So, gawa ka lang ng ang tawag dito, gawa ka lang ng free
account. So ito, gumawa ako ng free kong account. So to create a short URL out from your URL na mahaba, so click mo lang tong create, tapos paste mo yung URL. Yan. So mag-generate na siya ng custom URL. So itong URL na to, ito na yung ibibigay mo sa user. Tapos, ang kagandahan dito, pwede mo itong i-customize. So, i-customize ko to Lagyan ko ng ano bang ilalagay ko dito? Pajak. Pajak dito Yan. So, i-save mo lang. Apps. Dito pa yung button. Save. So, ito. Link has been edited yung sabi kasi meron akong existing same URL. So kung kapag new yung lalagay mo dyan, sasabihin niya, link has been saved. So ito na yung link na ibibigay mo. So ito na yan siya, bit.ly/padjakpitoy. So ikakopy ko siya. Tapos try natin ilagay sa new tab. Paste ko lang. Tapos, enter. So, mangyayari dyan, i-redirect ka lang din dyan sa same mo na YouTube channel page at saka itong pop-up nandito din to. Yan. So, ito yung yan yung shortened na URL pero i-redirect lang naman siya dito sa yung long na URL. So, yung text lang na nagpapalabas ng pop-up is ito. Yan. Siya lang. Sub confirmation is equal to 1. Yan yung parameter na kailangan. Tapos nire-read siya sa YouTube para palabasin yung ito. Confirm channel subscription na pop-up. Yan lang po mga kasiklista. Napakadali lang. Okay, so yun na nga. So yun yung small tips na na-share ko. At saka I hope makakatulong yun sa inyo at saka sa ibang mga bagong vloggers tulad ko kasi nahanap ko lang siya yesterday and then I think it's worth to share it to someone, to other vloggers na gustong magkaroon ng maraming subscriber. So yun. Thank you for watching. Bye bye.